Ang birds of paradise ay itinuturing na isang maswerteng halaman sa feng shui. Pinaniniwalaan na nagdadala ito ng good luck, positive energy, at prosperity sa tahanan. Kaya ito tinawag na birds of paradise dahil hawig nito ang legendary bird of paradise na kilalang simbolo ng kagandahan, biyaya, at katapatan sa kultura ng mga Chinese. Ang mga bulaklak ng halaman na ito ay typically orange at blue pero minsan ay white or yellow. At sa tamang pag-aalaga ay kaya nitong mag-thrive at mag-produce ng maraming bulaklak sa loob ng maraming taon. Katunayan, more than 30 years ang lifespan ng mga birds of paradise. Kayang lumaki ng mga ito hanggang 6 feet tall at 3 feet na lapad. At dahil sa mga malalaki at glossy leaves nitong dahon, ay magkakaroon ng tropical feel ang harapan o loob ng iyong bahay. Inirecommend na ilagay ito sa harap ng bahay dahil ang halaman na ito ay nangangailangan ng mainit na temperature at maraming sunlight para lumaki ito ng maayos. Kaya naman kung balak mong ilagay ito sa loob ng inyong bahay, ay make sure na itapat mo ito malapit sa bintana kung saan masisinagan ito ng sapat na araw. At kung summer at sobrang init ng panahon, ay advisable na bigyan mo ng proteksyon ang halaman na ito tulad ng paglalagay ng garden net, payong, or any other shade structure para hindi masunog ang mga dahon nito o ma-stress ang halaman dahil sa sobrang tindi ng sikat ng araw. Actually, itinuturing na low maintenance ang birds of paradise pero somewhat challenging pa din ang pag-aalaga dito dahil kailangan pa din ito ng regular watering at fertilization para manatiling healthy. Make sure na laging moist ang soil nito pero wag naman to the point na ma-overwater ito dahil may tendency na mabulok ang mga ugat nito kapag sobra-sobrang tubig ang binuhos mo sa iyong birds of paradise. Ang recommended na paglalagay ng fertilizer ay during growing season kung saan lumalaki pa lang ang halaman. Maaari mo itong lagyan ng water-soluble fertilizer, compost, or any fertilizer na meron ka every 2 to 4 weeks. Ang birds of paradise ay healthy sa environment. Kilala ito na isa sa mga mabisang air purifiers. Kaya nitong tanggalin ang mga harmful pollutants gaya ng formaldehyde, benzene, at carbon monoxide. Kaya naman maganda talaga itong choice para ma-improve ang air quality sa labas or loob man ng bahay. Ang kagandahan pa sa halaman na ito ay hindi ito toxic sa mga tao. Pero take note na toxic ito sa mga pusa at aso kapag na-ingest nila ito. Meron kasi itong substance na tinatawag na hydrocyanic acid na maaaring mag-cause ng vomiting, diarrhea, and other gastrointestinal symptoms sa mga hayop. Kung pagpaparami naman sa birds of paradise ang pag-uusapan, ay madali lang itong paramihin. Una, ay pwede mo itong i-propagate through division. Kumuha ka lamang ng mature, healthy-looking, at maraming stems o clumps sa halaman na ito. And then, ay maingat mong paghiwa-hiwalayin ang mga stems nito into smaller sections at ilipat ang mga ito sa mga bagong pots. Pangalawa, pwede mong i-propagate ang birds of paradise through seeds. I-collect mo lamang ang mga ripe seeds galing sa mga mature plant at i-germinate ang mga ito. Pangatlo, ay pwede kang magsagawa ng stem cuttings from a mature plant. Mag-cut lamang ng mga 6 inches stem na meron at least isang dahon at isang node. I-dip ang stem nito sa isang rooting hormone at saka itanim sa isang pot na merong well-draining soil. Takpan ang pot ng plastic bag para ma-maintain ang humidity nito at ilagay sa isang bright, warm light pero wag sa direct sunlight. Wait up to 4 to 6 weeks for the cutting to root. At kapag nagkaugat na ang cutting, ay maaari mo na itong i-transplant sa isang mas malaking pot. Ikaw, meron ka bang birds of paradise na inaalagaan ngayon? Gaano na ito katagal? I-share mo naman yan sa ating comment section sa baba.